Muling hinikayat ng Pangulo ang mga rebeldeng komunista na sumuko na sa gobyerno. Wala raw kasing saysay kung mamamatay lang sila sa halip na makatulong sa bayan. Kasunod dito, sinabi ng Pangulo na isusulong niya ang pagpapatayo ng Kaliwa Dam para matugunan ang problema sa tubig. Umaaksyon si Gemma Bansenya. Bago matapos ang taon, binisita ni Pangulong Duterte ang mga biktima ng lindol sa Samlang, North Cotabato. Oktubre nang tamaan ng magnitude 6.3 na lindol ang probinsya. Nasundan pa ito ng ilang pagyanig noong Nobyembre. Personal na inabot ng Pangulo ang mga hatid na tulong sa mga opisyal ng bayan at sa mga residente. Humingi rin siya ng tawad sa natagalang pagbisita. I must apologize. I am very sorry that I could not be here immediately. Marami hong problema sa Maynila. Sa parehong pagtitipon din, muling inungkat ng Pangulo ang issue ng peace talk sa mga rebeldeng komunista. Pangako niya sa leader na si Joe Masison, silang dalawa lang ang mag-uusap para matanong ito sa mga bagay na nagaantay ng kasagutan. We're trying to have a talk, pero ang gusto ko sabi ko kay Sison, you come home and we will talk alone. Kaming dalawa lang. Ayaw ko ng panel. So kaming dalawa lang. Tanungin ko siya dito, ano ba talaga gusto mong What do you want? You want to destroy a country? Can you really think you can destroy the Philippines? Inulit niya rin ang pangakong tulong sa mga susukong rebelde. Magsama na lang tayo. May pera ang gobyerno. Pagdating ninyo dito sa baba, paggawaan ko kayo ng mga kondo, tapos mag-aral kayo sa TESDA. Kailangan ko kayong mga NPA. Hindi sa patayan. Wala ako makuha kung patayin kita. Mas may silbi kayo sa bayan kung magtulungan tayo. Handa rin daw ang Pangulo na ipamahagi ang mga lupain ng gobyerno para sa mahihirap para hindi na raw maengganyo ang mga ito na sumama sa NPA. Muli ring binatikos ng Pangulo ang ilang water concessionaires at nagpasa rin sa ABS-CBN. Itong ABS, mag-expire ang contract ninyo, mag-renew kayo, aywan ko lang kung ang mangyayari sa inyo. Ako pa sa iyo, pagbili na ninyo yan. Sa isa pang pagtitipon para sa mga biktima ng lindol sa Davao del Sur, sinabi ng Pangulo na isusulong niya ang pagtatayo ng Kaliwa at Wawa Dam para matugunan ang tumataas na demand ng tubig sa Metro Manila. I will order them to go ahead and we will pay the natives and we will relocate them. But for the courts to issue itong mga TRO, sabi ko nga, do not make it to the point na sabihin ko, ignore them. Huwag kayong maniwala dyan sa korte. Kasi after all, pera-pera rin yan. Umaaksyon, Gem Avancenia, News 5. Tinawag na honest mistake ng Philippine Army ang mga dinuktor na larawan ng rebel surrenderies na nag-viral noong weekend. Sabi naman ng palasyo, totoo ang mga litrato at ginawa lamang itong collage. Maksyon si Ria Fernandez. Kasabay ng anibersaryo ng Communist Party of the Philippines noong December 26, inilabas ng Philippine Army ang mga litrato umano ng mga rebeldeng sumuko sa Masbate. Base sa press release, 300 lahat ang mga sumuko, kasama ang ilang miyembro ng New People's Army. Nagsuko pa raw sila ng halos 50 armas pero agad napansin ng ilang netizens na photoshopped o dinuktor ang mga litrato. Halata raw kasing ikinabit lang ang kuha ng umano'y surrenderies sa background. May nakapansin pa na kaparehas nila ng damit ang mga napabalitang sumuko noon pang 2017. Para kay CPP Founding Chair Joe Masison, dila desperado na militar na pagtakpan ng kabiguan nilang pahinain ng samahan. Tanong niya, saan ba talaga napupunta ang pondo ng AFP? The National Task Force, ELCAP, is preoccupied with Cywar, which stages fake surrenders, fake encounters, and fake projects. These allow the military and police officers to pocket large amounts of public funds.
Hirit naman ni Bayan Secretary General Renato Reyes, dapat imbestigan ito ng Kongreso. Eh dapat magsagawa na ng investigasyon yung ating kamara at ang senado dahil nga pera na ng bayan yung mukhang kinukurakot dito sa mga fake surrenders. Nakalagay na contact person sa press release ng Army si Major Ricky Anthony Aguilar ng 9th Infantry Division. Galing daw sa 2nd Infantry Battalion ng mga litrato. Nanindigan naman si Aguilar na totoo ang balita pero hindi raw niya alam na photoshopped ang mga litrato. Actually, it's my fault. Hindi ko na masyadong nasala yung picture. But nonetheless, an explanation ng unit na nagbigay sa akin noon ay ayaw nilang i-divulge yung identity ng mga Air Force Border Protection. Sabi naman ni Army Spokesman Ramon Zagala, honest mistake ang nangyari. Pero may pakiusap siya sa mga nag-aakusang peke ang pagsuko ng mga rebelde. Alamin niyo muna yung katotohanan, saka bakit kayo maghuhusga kagad ng surrender. Inuutos na ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na imbestigan ang hindi katanggap-tanggap na pangyayari. Siniguro rin niyang mapaparusahan ang mga nasa likod nito. Pero sa isang panayam, sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na authentic naman ang mga larawan. Pinagsama-sama nga lang ang mga ito para magmistulang collage. Umaaksyon, Ria Fernandez, News 5.